Team Binmanoy. Nasa neutral zone pa tayo. Ayan, nandyan ang mga team Lingayen sa team Binmanoy. Ito, team Lingayen. Team Lingayen, Doc. Shout out. Andyan ang overall natin. Si Cap Albalos, Ijong. Andito ang executive, magiging champion natin. Si Mac Caledo. Andyan si Fred Aquino. Andyan si Rudy. Ayan si Romel Perez. Saka si Jury.